Kailangan mataas. Hello po. Ayan, tumakbo. Ayan, Milab Sharon Martango. Hello po. Ayan, isang magandang mapagpalang gabi. And thank you po for coming. Rain Entertainment, Milab Sharon po. Ayan, thank you po for coming. Lagyan ng cellphone ko. Chris Auren, ayan, magandang gabi. Miguel Live shoutout din po. Mertango, thank you for coming. And sa mga hindi pa nagko-comment dyan, naka-BG, Miguel Live shoutout. And magandang gabi rin po kay Crisaline Isguera, Lazo, magandang gabi. Ayan, thank you po. Ayan, kumusta po sa mga hindi pa na. Ayan. Ano pong idudulog mo? Ayan, Rain Entertainment, Miguel Live shoutout po. Thank you kapatid. Kay Mercy Bacares, isang magandang gabi. Thank you sa pagpunta sa ating live. Maraming salamat po sa 16 na nag-thumbs up. Sige po, Martango, thank you po. Salamat sa pa-BJ Charmalcon, Miguel Live shoutout po. Kay Ate Aurea Tumaliwan, isang napagandang gabi sa iyo. Thank you sa pagpunta. And Merry Christmas po sa lahat ng mga supporters natin. Chambi Chico, ayan, Miguel Live shoutout po sa iyo dyan. Waalaikumsalam. Sari Lag, Miguel Live shoutout po sa iyo dyan, madam. Thank you sa pagpunta sa ating live stream. Akala ko ba kagapay sa mga makadait. Ingat ka lagi. Sa ano pa po, gawa nung may sumama kina Kuya Bal and si Nathan po, ayun, tinawagan din ako na antayin ko na lang daw siya kasi pupunta po siya dito ngayong 21 yata or ano. So yun nga, nagpaalam din ako kila Ate na kasi yung doon kami sa may Trinoma. So, sabi niya okay lang din na ano muna kasi yun nga, wala din po tayong anti-gin. Tsaka may sumama po sa kanila. So walang masakyan. Karen 21 official, Miguel Live shoutout po sir dyan. Sige po, sa may mga trabaho po dyan, ayan, okay lang po na mag-BG lang. Always smile, Miguel Live shoutout. Nahirapan ako dito kasi walang mapwistohan ng ano, walang mapwistohan, wala akong malagyan ng cellphone. Okay lang po ako. Ayan, Ate Aurea, okay lang din po ako. Yung nung isang gabi, yun nga, medyo buti na lang hindi natuloy yung lagnat. Ano ba yan? Hindi naman siya lagnat. Parang nag-ano lang siguro yung katawan ko. Ayan, Frian Kingston, Miguel Live shoutout po sir dyan. Kay Ashley Ferrer, Miguel Live shoutout. Thank you for coming. Nangangalay sa posisyon mo ngayon. Oo, mahirap kasi wala akong malagyan ng cellphone ko. Hindi to ano, nasa higaan lang ako. Pero kagapay, ang laki ng pinayat mo. Naku, wag ako. Pababa nga ako eh. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng pumunta dito sa ating live. Medyo namiss ko rin mag-live at yun nga, gusto ko rin paalam sa iba sa mga hindi pa nakakaalam. Ayun.
na ayon sa post po ni Kalingap Prab ay babalik pa daw sila nila sa January. Ayan. Sa mga hindi pa po napunta doon sa hindi pa namin sila Kuya Bal. January 10 o January 10 babalik daw sila. So sana matuloy-tuloy na yun. Pero according to Kalingap Prab ay matutuloy talaga yun. And pupunta rin po sila sa may Baguio at saka sa Ilocos Norte. So abangan nyo na lang po sa mga gustong makita si Kuya Bal kasi tag 2 days lang daw sila. Opo, Dalchis Channel, mega love shoutout po kay James. Ayan, mega love shoutout din po sir dyan. Maraming salamat. Kay Divine, ayan, magandang gabi rin po kay Divine. Hirap kakalaking pinayat. Hindi po ako pumayat. Medyo tumaba lang ako. And maraming salamat po. And yun nga, marami ding nagre-request na mag-live tayo. So ito, nag-live din tayo. Ay dawang, okay, Merry Christmas kagapay. Keep safe, always watching. Maraming salamat. Miguel shoutout po sa dyan. Thank you for coming sa ating live. Ay dawang, ayan, Merry Christmas po sa inyo. Thank you. Ingat ka po dyan sa Hong Kong. Ayan. Maraming salamat po, ay dawang. So yan, update ko lang din po yung pabahay natin kay Nanay Aloha ay patapos na rin po. And gusto ko rin pong pasalamatan lahat ng sumuporta dun po sa ating pabahay kay Nanay Aloha. Ayan, Mercy Bacares, maraming salamat po. And gusto kong pasalamatan yung nagpaabot ng tulong kay Nanay Aloha sa kabuhan po lahat-lahat na tumulong po kay Nanay. Ayan, sa ating mga Kagapay Angel, yan po sila po yung mga nagpaabot ng mga tulong na yun nilang magpabanggit ng pangalan. And isa rin po sa ating Kagapay Angel na may channel din po, gusto ko rin po siyang i-promote. Ayan, si Guy Garcia, si Gara at SJ, ayan. At yun po, sila din po, isa po sila sa mga sumuporta po ating pabahay kay Nanay Aloha. And si Diamond Catcher, ayan, sa ating doon po sa mga nag-donate din po ng mga iba't ibang gamit doon po kay Nanay Aloha. Ayan, sa ating Sangguniang Bayan ng Dunya Consa. Ayan sila Boyet Castillo, si Bong Siray, si Antonio Tony Way. And nagbigay rin po ng plywood kay Joel Manuel. Maraming salamat po. And siyempre kay Jojo Silapan, sila po yung volunteer po na taga-welding po doon. May mga kasama po yan. Nag-ano-ano lang sila. Alternate. Maraming salamat po. Kay Kapitan, siyempre sa ating Kapitan doon si Larry Ubaldo. Maraming salamat. Sa mga iba pang nagbigay ng yung sakong simento kay Jerry Tagaka. Ayan, sa nagbigay din po ng Durabox at saka yung toilet bowl si Raquel Idralin Rarama. Maraming salamat. Kay ano rin po kay Robilinda Alcon Peros yung nagbigay po sa kanila ng 2 kumot. Ayan. At gusto ko rin pong idagdag na pasasalamatan din po. Ayan, si Berting Castro, si Bibi Castro, Junjun Kahala, Junjun Ilarde, Vincent Salvador, and kay Liti Salcedo. Isa rin po sila sa mga tumutulong doon sa Bulon Pier na tumutulong po doon sa ating pabahay kay Nanay Aloha. Maraming salamat po. Ayan.
Ate Marley Montablan, mega love shoutout po. And then kay Charm Alcon din, maraming salamat. Ayan, sumuporta din po yan. Ayan, shoutout sa lahat. Ayan, thank you po. Beautiful Life, mega love shoutout po. Supportan niyo rin po ang aking kaibigan, kapatid, Beautiful Life and Karen 21 Official. Ayan, nagsisimula na rin po sila sa Mondo ng YT. And kay Matet Gabar the Vlog, ayan, supportahan din po natin si Ate Matet. And ayan, nandito rin po ang ating kaibigan si Joaquin Bordado 18. Maraming salamat, idol. Ayan, supportahan din po natin si Joaquin Bordado. Bong Diray po. Bong Diray pala. Bong Diray. Noemi Tugadi, mega love shoutout po kay Cookie. Ayan, shoutout din po sa iyo dyan. Maraming salamat sa pagpasok sa ating live stream. Ayan. Tisa TV Vlog, ayan, supportahan din po natin ang ating kaibigan na supporters ng Kalingap, si Tisa TV Vlog. Ayan, may channel din po yan. Pwede nyo rin po siyang supportahan po. Ayan. Nagkita rin po kami ng personal niyan doon sa QC. Yung nag-meet up doon. Kay Michael Cabrera, ayan, mega love shoutout po sa dyan. Good evening, Michael Cabrera. Thank you po. And maraming salamat. Ayun, sabi niya, shoutout po sa Kalingap team. Ayan, so abangan natin ang ayan, si Marie. Yan, hindi ko pa nakuha yung isang nagpaabot ng complete name ng nagpaabot ng simento. Ay isa pang nagpaabot. Ayan, hindi ko pa yun napasalamatan. Ayan, maraming salamat. And bukas i-upload ko po yung latest na update po sa bahay ni Nanay Aloha. So malapit na po matapos yung bahay ni Nanay Aloha po. Mga kaagapay, ayan, sa mga sumusuporta po sa atin. Malapit na po talaga. Ayan, pintura na lang. At saka yung flooring na po na simento na po yung flooring. Kay Ann Spidad, ayan, mega love shoutout po sa dyan. Ann Spidad, thank you for coming. Kay Emily Candelaria, ayan, good evening po sa iyo dyan, Madam Emily Candelaria, thank you po. God bless all po sa lahat, sa mga sponsors ni Kagapay. Ayan, maraming salamat po sa lahat po ng sumuporta po sa ating pabahay kay Nanay Aloha po. Maraming salamat. Ayan, Romel Bonita Aragon, may live shoutout po sa iyo dyan, idol. Ayan, supportan niyo po sa mga hindi pa po nakano dyan kay Idol Ramel Bonita Aragon na nasa Daip po yan. Supportahan nyo rin po. Ayan. And isa rin po sa ating bagong kaibigan na simula pa lang din po si Ate Ems. Ayan, si Sari Vlog. Supportahan nyo rin po. Taga Bikutan po, Tagig. Ayan, kapitbahay nila Gibrad sa may Tagig, Barangay Tanyag. Supportahan nyo rin po si M. Sari Vlog. Napakabait po yan ni Madam na na-meet ko na rin po siya personally nung sa QC po. Ayan, mega love shoutout po sa dyan sa Japanese na pangalan. Mega love shoutout po sa dyan. Magandang gabi, Merry Christmas. Kay Grace Cruz, ayan, maraming salamat sa pagpunta sa ating live. Ayan. Barangay Secretary, si Maricel Elardi, siya yung nagpintura at si Ate Leonora, silapan yung taga-vlog everyday. Ayun. So, maraming salamat po sa ating Barangay Secretary dyan sa Dunya Consa, kina Maricel Elardi, at saka kay yung taga-update namin doon, si Ate Leonora Silapan. Maraming thank you po. At konti-konti na lang matatapos na rin yung pabahay natin sa Dunya Concha po. At salamat po sa suporta niyo po.
Ayan, then ang susunod natin project sana maano rin natin yung kay Tatay Junicio. Ayan, Mari Cookie from Always Smile. Ayan, Beautiful Life, mega love shoutout po. Marian Capin Vlog, mega love shoutout din po sa iyo dyan. Ayan, thank you for coming. Ayan, God bless Beautiful Life, mega love shoutout from Ramel Bonita Aragon. Ayan, supportahan po natin si Ate M Sari Sari Vlog. Siya din po siyang nagsisimulang charity vlogger dyan sa Bikutan po. Ayan, supportahan niyo po. Thank you so much, so much, host, sa pag-shoutout mo sa maliit kong bahay. Walang anuman po yun. Ayan, si Tisa TV Vlog. Ayan, supportahan din po natin yan. Ayan. And si Beautiful Life. Ayan. Sa may mga jacket na may channel, pwede po kayo maglapag ng link nyo po dyan. Salamat kagapay. Mabuhay kayong lahat, Kalingap Team. Maraming salamat po. And kay Simply Ann, mega love shoutout po sa dyan, Simply Ann, and kay Rain Entertainment. Supportahan din po natin. Lagi po silang nagla-live ng mga ayan, isa din po siya sa Team Good Vibes. Maraming salamat. Ayan, yun. Yung last po na nagbigay na sa atin ng 10 semento o 10 bags of cement, yung ginamit namin na pang flooring po doon sa bahay ni Nanay Aloha, yun si Pastor Abby Mata Jr. Ayan, na nasa Korea po. Maraming salamat po, Pastor. Ayan, thank you. Napakalaking tulong po yan kay Nanay Aloha. Ayan, good evening kaagapay, musta, ingat kayo palagi, God bless po. From Pangadobria. Ayan, grab shoutout po sa dyan, Pangadobria, thank you po. Ayan, and salamat din po pala sa aking siya din yung tumutulong sa akin sa dyan sa may Rojas Isabela, si Kapitana Flor de Lis Alcon. Siya po yung ko doon, kumbaga coordinator natin dyan sa sa may Rojas. Siya yung laging nakatoka dun sa natin sa feeding program, at siya din yung namili ng yung banig nila Ate Aloha. Ayan, hindi po tayo iniwan ni Madam Kapitana. Maraming salamat po kay Kapitana Ate Flor, kay Tita Flor pala, Amy. Maraming salamat. Ayan. Hindi tayo pinabayaan dyan sa Isabela. Ayan, kay Angie De Vera Vlog, ayan, mega love shoutout po sa dyan. Happy birthday ulit, ayan, belated happy birthday. Thank you po sa pagpasok sa ating live. Ayan. Hindi rin po tayo magtatagal. Mga 30 minutes lang natin. Kay Grace Cruz, and mega love shoutout po. Teorio Tumaliwan. Maraming salamat po sa mga tumulong sa project ni Kaagapay sa Isabela. God bless you more. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Malapit na po matapos yung bahay natin. Baka ang namin talaga sa 25 ay mag-ribbon cutting na. JC Calma Channel, may love shoutout po sa iyo dyan. Thank you po. Maraming salamat po sa pagsuporta po sa ating channel or pagpasok dito sa ating live. And may love shoutout po sa inyo dyan. And Merry Christmas. Lolita Gandis, ayan, may live shoutout po sa iyo dyan. Thank you po. Ayan. Mama Masko po. Ayan. Kay Ate Aurea, Angie De Vera, at Simon's Day, nagpabahay. Congrats, Dutch. Oo, may rin po, supportahan din po natin Simon's channel. Ayun. Kasalukuyan po yung
pagpapabahay niya kay Tatay Jaime. Ayun. Yun yung napuntahan ko, nabisita ko rin po nung pumunta ako kila Mons Channel, yung kay Tatay Jaime. Ayan, so abangan niyo po yung pagbabalik nila Kuya Bal dito sa Manila para ma-meet niyo naman sila kasi yung iba maraming na late lalo na yung mga taga Laguna. Dumating na sila paalis na sila Kuya Bal. So yun, sayang hindi yata sila nakaabot magpa-picture. Yung iba sinundan nila sila Kuya Bal dun sa ano, sa may Trinoma. Oo, antay lang tayo sa ano sa January. Pupunta daw sila, babalik daw sila dito. Tsaka sa mga taga Baguio, ayan, pupunta daw sila ng Baguio. Ayan, sana makasama tayo sa Ilocos Norte. Ayan, pupunta rin po sila doon. Ayan, sana makasama tayo. Ayan. Sa may mga sasakyan dyan, ba pwedeng makisabit. Ayan. Leah Olga Vlogs, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Good evening. Thank you po. God bless po sa iyo dyan, kapatid Leah Olga. Ayan, kay Chambi Chico, nandyan pa rin. Ayan. Congrats sa'yo, host. May natulungan ka na sa pabahay. Ayan. Opo, pangalawang pabahay na po natin yan kay Nanay Aloha. Ang pinakauna yung kay Nanay Rose, yung dito sa may Quiapo. Ayan. So, pangalawa na yung kay Nanay Aloha. Yung doon naman sa Bohol, yung project namin doon sa Bohol is ano po yun, CR. So, yun din, nakakalungkot din na yung pinagawa namin ng CR doon Ate Milay, yung bahay nila natumbahan ng kahoy. Yung CR yata parang naanuhan din siya na yung tawag dito. Kasi nakita ko yung picture po, may isang dahon ng niyog na natumba doon sa CR. Sana hindi na, pero hindi naman yata nasira CR talaga. Ayan. Teresita Arianas, Miguel shoutout po sa dyan. Good evening. Maraming salamat po sa pumunta po sa ating live. Ayan, Merry Christmas po sa lahat. Yes, waiting again sa pagbabalik ng mga kalingap dito sa Manila. Ayan, wag niyong i-markan yun na yan, January 10. Sana hindi maging ano yan, hindi bago. Ayan, babalik sila. Ayan, so dapat January 10, abang-abang na tayo. Ayan, shoutout po kay Teresita Arenas ng Manila. Ayan, maraming salamat po. Magandang gabi. Thank you. Ay, oo nga po, napanood ko din yung kay nanay dito sa Manila na pinamo. Oo, yun yung pinakaunang pabahay ko. So, ang nagastos namin doon mga more than 70K. Ang nakaano kasi doon, ang mahal ng labor doon kay Nanay Rose. So medyo naano kami doon. Yung isang buwan na sahod ko bumagsak din doon. Ayan, congratulations sa inyong lahat ng Kalinga partners, lahat nagsusumikap para matulong sa kapwa. Ayan, walang anuman po yun, maraming salamat po. At siyempre, dahil din po yan sa ating mga solid na supporters, ayan, hindi tayo pinapabayaan. So, lahat po tayo nakatulong. May nagpaabot ng tulong, yung iba wala mang mayabot na tulong ay tumulong naman sa panonood ng ating mga video. So, doon pa lang lahat po tayo nakatulong. Maraming salamat po. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. Ang maganda sana kung
Next na kasi ang ano, ang mahirap din kasi mag-ano, magtipon-tipon dito. Kasi nga ito nga may pandemic. Kung wala pandemic maganda sana magkaroon ng yung kunwari diyan sa may Manila Bay, sa MOA, 'di ba? Maganda doon mag-meet up eh. Oo, plano talaga yun ATMs na pupunta sila ng MOA. Yun nga na parang kasi mahirap din mag-ano eh. Wala kasing inaano na schedule si Kuya. Kunwari pagising, kung ano talaga yung pumasok sa kanya, kunwari ito, pupunta ng Taguig, yun na yun. Oo, malaki yung nagastos ko doon kay Nanay Rose. Visayan Germany, hello po. Hello po sa iyo. Kumusta? And maraming salamat po sa mga nandito. And kahit matagal tayong hindi nakapag-live, ayan may pumunta naman. Tagal-tagal ko rin kasi hindi nakapag-live. So, yun, nag-live tayo. At saka mahirap pag walang organizer kasi daming tao. Oo, yun din yung mahirap na kapag walang ano, organizer talaga. Tsaka, ang ano ko lang din kasi, akala ko walang pupunta dun sa ano, sa QC. Nabigla ako nung ano, biglang dumadami yung tao. So pati yung mga ano, mga security doon na nabigla din sila na biglang dumami yung tao. Ayan, Ma'am Flair's channel, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Thank you sa ano, patambay. Yan. So sana sa ano next na ano kasi yon siyempre bigla bilang taas din sa ano para hindi mabantayan ng dapat kasi hindi rin mahirap din kasi mag-control eh. Kahit sabihin mo, wag na kayong mag-ano, wag kayong wag kayong ano, wag wag kayong magdikit-dikit. Hindi pa rin talaga sila ano, masabihan na gano'n. Kung sabihin na maglinya kayo, hindi rin nasusunod. Sana sa Mindanao mapunta rin si Kuya Bal at lahat ng Kalinga partners. Yun nga, isa din yan sa plano ni Kuya. Dati pa siyan, kaso yun, ito nga, ah, hindi, dahil nga pandemic din. So, pag okay ng lahat, yung madaling makapasok ng Mindanao, pupunta po talaga yan dyan si Kuya. Oo. Pupunta siya sa may, kung pupunta man siya ng Mindanao, ang alam ko, first na unang pupuntahan niya, yung lugar nila sa ano, Davao, Malalag, Davao. Oo, yun nga dapat ano talaga may organized na mag-ano talaga na para makontrol yung tao. Okay sana kung hindi pandemic eh. Walang ano, oo. Kasi kasi kahit magdikit-dikit tayo diyan sa ano, sa MOA, walang sisita. Ngayon, pandemic, tapos yun. Dami nang nag-ano dun sa comment sa live ni Kuya. Sabihan mo si Kuya mag-face mask. Sinasabihan ko naman si Kuya. Pero yun nga, nakausap na daw niya yung guardia eh. Tsaka nagmamask naman siya kaso siyempre kada magpa-picture gusto nila tanggalin yung ano ni Kuya eh.
Yung pinakita mo sa akin na picture sa simbahan, doon kami nagsisimba. Nakapunta ka na pala dito sa amin. Oo, Ate Ems. Ay, Ate Ems, hindi. Yung pupuntahan ko pala dyan sa 24. Ano, hindi na ako mapunta sa kanila kasi doon sila mag-Christmas sa ano sa Nueva Ecija, doon sa tatay nila. Ay doon sa bahay talaga nila. Hindi talaga mapipigilan ang mga tao. Oo, mahirap talaga. Ang mangyayari diyan kung ano ano lang din, kumbaga, basta, mahirap. Pero kung hindi, okay lang din kung ano, kung walang pandemic. Kasi kahit sitain ka, at least walang ano kumbaga wala namang batas na ano. Ang problema ngayon, yun nga, siyempre baka makita pa ng media, di ba? So yun din yung pinag-iingat ng mga tao. Buti nga walang nagpunta ng mga naka-LGU sa QC. Yun nga din yung ano, kinatatakot ko ano Ate Joy kasi di ba stricto si ano si Joy, yung mayor ng QC. Pero wala din naman kasi pareho lang din. Mga nagkakaraban nga mas malala. So, wala din silang nagawa. Kasi ang totoo niyan, pinopolitika lang talaga tayo. O kaya pagpunta na lang ulit nila Kuya Val, magkita ulit tayo. Ayan, sige, ano, Ate Ems. At saka, pag nagawi ka naman dito, anytime naman pag napunta ka dito ng Manila, kunwari Baclaran, pwede mo ako i-chat. Yan lang, basta manglilibre ka. Hindi, joke lang. Para ano, pwede ka rin naman bumisita dito para makita mo rin yung bahay ni Cruz. Doon lang sila sa kabila. Magkalapit lang kami ni Cruz, Cruz 4. Tama ka, host, talagang politics ang pinaiiras sa mamamayang Pilipino. Oo, talagang ano, politics na ngayon yung galawan, di ba? Biglang nung nag-start na yung karaban, biglang okay, tanggalin na yung ganito. Oh, di ba? So bakit ngayong campaign period ba wala bang ano? Hindi ba pwedeng kahawaan? Kung nagkataon pala nung kasagsagan ng yung nag-lockdown dati, tapos election, ako baka walang lockdown dati. Ayan, Miguel Love, shoutout po. Karen 21, kumusta? And, ayan, 2 minutes na lang ako'y mag-e-end na po. And sa FB na ako magla-live. Ayan, maraming salamat po sa mga pumunta, sa mga nandyan. Oo, mag-chat ako sa'yo pagpunta ko sa Baclaran. Ayan. Sige. Pwede naman kasi ako pagpunta ng Baclaran, ano lang din isang sakayan lang. Pwede yun. In 10 minutes andun ako. And maraming salamat po kay GC Calma Channel. Maraming salamat. Thank you po sa ating 30 viewers dyan. And 82 thumbs up. Maraming salamat. Tinanggal nila lockdown ngayon dahil sa mga pangangampanya ng mga politics. Tama, di ba? Yung sabi nga nila, yung election lang pala ang makakapagtigil sa sa COVID. May mixer ka pala diyan. Anong mixer? Hindi pa tayo nagsisemento, Karen. Mag-vlog tayo sa MOA.
Sige, sige. Kasi hindi pa ako naka-upload sa ano, sa isang channel ko, yung pang tour. Oo, pinagluloko lang tayo ng ano eh, 'di ba? Sige ho, salamat. Ingat lagi. God bless you. Ayan, maraming salamat po. Ayan, supportan din po natin si Ate Tessa TV Vlog. Ayan. Isa po siya sa na-make code doon sa QC. Ayan. Kaya magulo yung ano ko, nano ko doon kasi yung ibang video ko. Hindi ko na-edit. Natawa ako comment doon. Sabi niya, ang baya pa yung video mo, puro paa na lang nakikita ko. Hindi ko pala na-edit yun. May mga pa talaga kasi pag nagbi-video ako, marami din naman nakipag-video, nakipag-picture sa akin. Pero yung ano pala, yung karamihan talaga ginawa nila akong cameraman doon. Naging cameraman ako doon. Wrong spelling. Ayan. May mixer ka pala dyan. Ano pala dapat? Oo, yun nga. Pati ako natawa ako. Sabi ko, hindi ko naputol yung mga paa. Nailapag ko na yung video. Marami din akong nakita doon mga supporters natin. Ayan si Loleta. Ayan, nandun din yan. Estrella Prado, Miguel Shoutout po sa iyo dyan. Naging cameraman ka sa mga nagpapapicture kay Jason. Oo, yung nagpapicture kay Jason, nagpapicture kay Joey, nagpapicture kay ano. Dami. Ginawa nila akong cameraman doon. Ate Alo, Miguel shoutout po sa iyo dyan, Ate Alo. Kaya pala cameraman ka na. Oo. Kaya tumba-tumba yung ano ko eh. Sabi ko, ano ba yun? Nangyari, wala akong na-video na matino. Yung isa magpapapicture kay ay, pa-picture mo. Akala ko makikipicture sa akin. Yun pala, binibigay sa akin yung cellphone, picturean mo kami. Sana all. Buti na lang yung iba nakikilala ako, no? Maraming salamat po pala doon sa mga nakakilala sa akin. Ayan, Ate Alo, napanood ko sa FB, upload mo sa mall. Ay, ano mo sa mall? Napanood ko napanood mo yung doon sa isang channel ko, ang plano ko doon kasi yung mga mga pinupuntahan ko na mga mall, mga street food, yun po. Kagapay na talaga nakita yung shipping mo. Hindi po Ate Australia. Nawala na talaga siya. Pinatawagan pa namin yung resort. Wala din daw doon. Tsaka doon sa sasakyan, wala din. Sayang pa naman, nung dumating na rin yung in-order ko na binili kong yung casing niya. Ayan mo, pag nagkita tayo dyan, magpapapicture ako, ikaw din cameraman. Papapicture ako sa'yo. Sige Karen, gawin mo akong cameraman. Love ka namin mga classmates, kagapay. Ay, maraming salamat po sa mga nandyan pa rin. Ayan, thank you. Ayan, malapit na po tayo magtapos. 40 minutes na pala. Ayan, doon na po ako magla-live sa FB ko. Magla-live ako sa FB ko ng mga 30 minutes din. Kasi may inaabot ako doon. May inaabot din po tayo doon. So, maraming salamat ayan sa may mga FB dyan at naka-follow sa FB page ko. Kaagapay din po. Ayan, pwede nyo abangan doon. Magla-live din ako doon. Ayan, pag-games sana. Ayan, magpapagames ako Karen. Tapos ikaw yung magbibigay ng award. Mahulog sa Caloocan nang magpasyal kayo ng gabi kasi wala kang belt. Pero Ate Australia,
Nung nagla-live ako, 'di ba? Nagla-live ako nung pumunta kami dun sa ano, sasakyan. Dala-dala ko pa 'yun. Ang ano ko lang talaga, dun ko talaga naiwan sa ano, sasakyan. Baka may naka-ano lang talaga, nakapulot, pero baka nahihiyang ibalik. Yan, nahilang ibalik. So, yun. Yan sana nga po may ano, may may bumalik. So yun yung ano, tanda-tanda ko yun eh. Kasi naka-live ako, hawak ko yung cellphone. Ang pagkakahawak ko yun ng ano, cellphone, yung isa nasa likod ng cellphone ko. Pero nung hindi ko naman masabi na doon ko naiwan sa doon sa resort kasi nung dumating ako, pumunta na kami doon sa kwarto, yung tutulugan namin. Nilagay ko yung bag ko doon sa tutulugan ko. Ang katabi ko lang yung isang cellphone ko, tsaka yung charger. So yung ang ano ko, akala ko nawala din yun sa ano ko eh, sa utak ko. Pero ang nasa isip ko talaga na doon siya sa bag. Naalala ko lang nung kinabukasan, bumalik ako dito sa bahay. So, yun, hinanap ko, wala. So, yun, hindi kami nagtagal. Hindi kami nagtagal ng cellphone ko. Ay, sige na po. Ay, hindi, Roderick Magana TV, Miguel of shoutout po sa dyan. Ayan, supportahan niyo po, daanan niyo muna bago kayo lumabas. Ang bahay ni Roderick Magana TV, ayan. Ako'y mag-in na po sa FB na ako magla-live. Ayan. Kasi may hinahabol po ako doon na ano, oras. Ayun pa rin yung ano, pick up ni Kuya Bal, yung dinadrive ni Kuya Bobby. Yun pa rin yung sinakyan namin. Ang nung pauwi kami, magkatabi kami nila no. Katabi ko, doon sa likod. Kami lang ni ano, Ate Sweet Charms. Tapos may sa pagitan namin yung mga bag. Pero sige lang, baka mapalitan din yun ng mas maganda, di ba? Sige po, bye-bye. God bless po. Maraming salamat po sa mga pumasok sa ating live. Sa mga naka-BG dyan, maraming salamat. Ito, kanina, balik ng balik kanina, ito, nagano ako. Just nilipay, nasa diet ka ba? Wala po. Ayan, andito na ako sa Manila. And yun nga sa January 10 kung hindi magbago ang schedule, babalik sina Kuya Bal dito and Kalingap Prab at saka ibang mga Kalingap team. Basta then pupunta din po sila sa ano sa Ilocos Norte at saka sa Baguio. Yan. So, yun, abang-abang lang tayo. Baka magbago pa yung schedule. So yun na po, bye-bye. Sa FB na ako magla-live. Sa mga hindi pa po na-follow ng FB ko, yan, pwede nyo pong i-follow. Kagapay din po. Ayan, maraming salamat. Oo, sasama po tayo. Sasama ako sa Baguio, sasama ako sa Ilocos, sa Mindanao. Try ko mag-stream yard sa FB. So yan po, maraming salamat. Bye-bye po. Merry Christmas po sa lahat. Thank you. Para laro tayo. Sige. Sa FB na po ako magpapatuloy ng aking live. Bye-bye. God bless. Thank you. Oo, umuwi na si Nanay Vince. Yan, maraming salamat po. Thank you.